Ladies and gentlemen, the Philippines' hottest and wackiest stand-up comedy duo, live at Downtown Sports Ballroom Grand Hotel. Let's welcome the Pork Chop Duo. I bless the day I found you. I want to stay around you, and so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever, let it be me. It's time we meet, love. I found complete love without your sweet love. What would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you always let it be me. It's time we meet now. Swapang a found complete love without your sweet love. What would life be? So never leave me lonely. I love you. Tell me you love me only. I love you too. Hindi ikaw. Diba? Singit ka ng singit eh. Kala ko ako. Let it be me. Sigurado ka? Now and forever, let it be me. Thank you. Thank you very much, you wonderful people. You're very kind to animals like us. Mga kaibigan, doon sa hindi pa ho nakakilala sa amin, kami po yung tinatawag na Pork Chop Duo. Apo. Ako si Porky at siya naman si Chappy. Siya pong original na tatay ni Chitae. Mga kaibigan, bago ko kami magpatuloy, ako muna mababati sa inyo ng isang magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Mali. Anong mali? Yan ang sinasabi ko. Pagbabati kayo, walang masasabi sa iyo. Nung English ang bati ko, mali. Ngayong Tagalog, mali pa rin. Ulitin mo. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Ikaw ba'y siguradong lahat yan ay mga kaibigan mo? Nakatawa silang lahat sa akin. Hindi lahat na tumatawa at pumapalakpas sa kaibigan mo. Ibang ang tingin siya parang baboy na sa harapan nila. Sisiraan mo na naman. Hindi mo siguradong lahat yan ay kaibigan mo. Tanggalin mo sa tang kaibigan na makasigurado ka. Wala nang kaibigan. Dapat. Pwede nang bumate. Ayusin mo. Magandang gabi sa inyong lahat. Kanino mo sinasabi yan? Sa kanya lang lahat. Pag nagsalita ka rito, labas sa speakers na narig na lahat, alam nilang patungkol sa lahat yan. Anong gagawin? Tanggalin mo yung lahat. Wala nang lahat. Dapat. Pwede nang bumati. Ayusin mo. Magandang gabi sa inyo. May kakulitan ka rin. Bakit nga? Alam man tayong dalawa magbatian dito. Siyempre. Kanino mo sinasabi yan? Sa kanila. Alam nilang para sa kalang tanggalin mo inyo. Wala nang inyo. Dapat. Magandang gabi. Ano ba ngayon? Gabi. Hindi tanghali. Hindi. Hindi hapon. Hindi rin. Lalong hindi umaga. Hindi. Huwag mo silang gawing tanga. Alam nilang gabi ngayon. Anong gagawin? Tanggalin mo yung gabi. Wala nang gabi. Dapat. Maganda. Paano yung pangit? Ay, meron dyan maganda lang. Sa paningin lang kitang minamahal. Paano karapang tawagin maganda? Tulad mo si Leipino, hindi marunong masaktan. Anong gagawin? Tanggalin mo yung maganda. Wala nang maganda. Dapat. Pwede nang bumati. Ayusin mo.
Uy. Sa akin mga nasa harapan? Paano yun sa tagiliran mo yan? Importante lang ba sa harapan yan na tinutumbok mo? Anong gagawin? Tanggalin mo yung harapan. Sa mga walang harap? Buisit. Tinanggal mo lahat. Ano pang gagawin ko rin Luma na kasi yung pagbati mo. Naalala mo, ilang buwan nakakalipas. Nanggaling tayo ng Israel, nanggaling tayo ng Japan, nanggaling tayo ng Australia, ng Amerika. Naintindihan ba mga tao na sinabi mo? Pasensya sila. Pilipino tayo Mali yun. Galing tayo international language, sign language. Wala namang sign language Tingnan mo yung gagawin ko. Paano? Wala akong naintindihan Good evening, ladies and gentlemen. Buisit. Kita mo puro ba karamihan babae mga nasa audio? Oo, nagkaintindihan kami. Puro kakalokohan. Ano na naman yung pinagyayabong mo kanina sa bar na yaki, nag-abroad ka raw nung hindi pa tayo magkasama? Totoo lang po yun. Bago kami nagsama bilang pork chop, ako'y nakarating na sa ibang paano yung tegdig. Yang pangit mong yan, tinanggap sa abroad. Huwag mong pakamamatahin kay mga pangit. At bakit? Kami may kasabihan. Ano? Pangit man din at dukha sa tingin. Ano? Nakabubuntis din. Hoy! Sinabi na mag-iingat. Grabe ka lumait, kababayan pa natin yung karap natin. O sige, nakapag-abroad ka na. Saan ka naman nakarating, Aber? Nakarating ako ng Europe. Europe? Saan naman sa Europe? Nagpunta kami ng Venice. Maganda rin sa Venice. Tumuli kami ng Vienna. Pasok kami ng Frankfurt. Tuli kami ng sausage. Sausage? O, tapos tumuli kami ng Rome. Yeah. Saan sa Rome? Rome 401, 402, mga kwarto yun. Pare, antindi na makinarya doon. Sa Rome? Ano na naman ang makina ron? Abay, may nakita ko isang dahon lang ipinasok sa makina. Isang dahon? Isang gisapatan lang. Ano nangyari? Sigarilyo na. Ganon, kabilis. Tapos may nakita ko isang buong baka hinihila. Isang buong baka? Ipinasok sa makina. Yung baka? Isang kisapatan lang. Ano nangyari? Corn beef dilata na. Oh, matindi. Ang bilis sa Rome. Pero mas matindi ang Pinoy dyan. Sandali lang. Wala pang ganyang makina sa Pilipinas. Kaka, mas matindi ang Pinoy. Mapapahiya ka lang dito. Matindi ang Pinoy. Dito sa Pilipinas? Oo. Anong makina rito? Dito isang hotdog lang pinasok, paglabas bata na. Ibang makina yan Fashion, bibilib ka, Paris. Kalokohan na naman yan. Nakita ko mismo Ano na naman ang fashion sa Paris? Kung anong kulay ng buhok mo, siya rin ang kulay ng damit mo. Sabi naman, kalokohan na naman. Nakita ko itiniterno. Ibig mo sabihin, pinapalis yung kulay ng buhok sa damit? Oo. Halimbawa yan, itim ang buhok. Itim ang damit. Pareho? Yes. Kung pula buhok? Pula rin ang damit. Kung dilawang buhok? Dilaw din ang damit. Paano kung walang buhok? Wala ring damit. Burlesque na yan Itiniterno nga Fashion show O Chicago, naka-invento ng isang uri ng chemical. Ihalo mo sa metal. Makakain mo na yung metal. Sandali. Ibig mo sabihin yung metal, nilalagyan ng chemical. Tapos, kinakain nila? Mismo. Saan yan? Chicago. Pues, magpunta ka ng Pangasinan. Metal mismo, walang chemical, kinakain sa Pangasinan. Pangasinan? Pangasinan. Metal mismo, walang chemical, kinakain sa Pangasinan. Anong klaseng metal? Metal bus na nga pala. Metal bus ng saluyot. Metal bus ng kamote. Bagong at kamatis, katalo na. Lahat ng metal, inabot ko sa iyo Yan sinasabi. Kaya dyan nagagalit si Kakabert na nabubuhay pa. Yung mga kalokohan mong yan Yan nga, nasabi sa akin ni Tita Nova, tsaka yung pisa ni Kaka, na may sama na loob nga raw sa kakabago namatay. Bakit? Naalala mo yung huli natin biyaheng hatid saya? O di ba sa NAIA Airport, bago tayo sumakay ng aeroplano, nag-meeting tayo sa VIP room? Anong bili ni Bert Marcelo? Pagdating sa airport sa Rome, siya ang mauuna sa immigration sapagkat siya ang leader ng grupo. Akala mo magpatiyo na kay hindi ka naman marunong mag-Ingles. Uy, alalahan ng Pinoy ako. So? Ang Pinoy, bago bumitaw na sa lahat, pinag-aral muna sa paligid niya. Bakit? Anong pinag-aralan mo ron? Dalawang nauna sa akin. Ano? British, Amerikano, pangatlo ko. Kita mo, magagaling sa English yung mga yan. Tinanong na immigration officer yung British. Anong tinanong? Will you stay long here, sir? Anong sagot ng British? I'm afraid not. Kita mo, galing sa English. Tinanong yung Amerikano, will you stay long here, sir? Anong sagot ng Amerikano? Well, I'm afraid so. Galing talaga. Tinanong pangatlo ko sa pili. Ikaw na tinanong. Will you stay long here, sir? Anong sagot mo? I'm not afraid. Patay. Anong I'm not afraid? Kung natatakot sila, hindi ako natatakot. Saan man makarating? Mali nga mali. Banat ka ng banat Sa Dubai, ganyan din ginawa mo. Anong sabi ko? Hayaan mo mauna ko, pakinggan mo yung sasagot ko. Nagpatiuna ka na naman. Nung tanongin ka ng official citizenship, anong sagot mo? Pilipino. Tama. Nung tanong kang natural born, sagot mo? Cesarean. Anong cesarean? Yan ang nakanani ko. Tinatanong kung tunay kang pinanganak na Pilipino. Ayusin lang tanong nila. Ayusin mo pakikinig mo. Kaysa buwisit ko, hindi na ako sumama ng Singapore Yan nga. Napasin ko yung labor ata sa'yo natin, hinahanap yung passport mo. Saan ka nagpunta? Punta ako ng India. India? Oo.
Tinatanggap na ang baboy sa India? Tawa ko! Sige pa, samantala. Pero alam mo, may napasin ako sa India. Ano? Karamihan pala ng mga tao ron, may pula rito sa noo eh. Kahit dito, makita mo, naglipa na yung ganyan. Ikaw ba, alam mo kung bakit sila may pula sa noo? Hindi. Hindi mo alam? Bakit? Para malaman daw kung asado o bola-bola. Wala, ginawa mo siya pa yung tao, ah. Nagbibiro lang. Sa India, nag-aaral akong tinatawag na black magic. Black magic? Power of the mind. Power of the mind? May tawag sila dyan, telekinesis mo, telekinetic. Basta may tele, ayos na yan. Yan. Ang kapangyarihan ko, ang babae malalaman mo kung virgin o hindi na virgin. Teka, sandali. Majority ng guests natin ngayon, babae, mag-ingat ka. Sila mag-ingat sa akin. Ibig sabihin, wala babae ka may karasan na wala pa? Yung iba nga dyan, di na makatingin sa akin. Abay, kakausapin mo. Hindi ko lalapitan. Abay, matindi nga. Power of the mind. Lugar, okasyon. Sa mga disco, coffee shop, restaurant, sa public places, ganyan. Sa pamamagitan ng? Sa order lang, huli mo na ng kategorya. Oh, come on. Order lang, malalaman kung may karasan ng tao, wala. Bibigyan kita ng sample. Dapat. Kapag ang babae walang asawa, walang siyota, in short, virgin. Yan. Kadalasang in-order niyan. Ano? Soup. Soup. Kita mo, saradong-sarado. Kahit na hangin, hindi makakapasok dyan. Abaga, oo nga, pikit na pikit eh. Oh. Soup. Pag yan nagkaroon ng siyota, nagkaroon ng konting karanasan, iba na fingerprint. Hoy! Pupunta ng Japan, dadaan ng NBA, kukuha ng clearance, magpi-fingerprint. Ayusin mo. Masama ng isip mo eh. May konting karanasan. Yan. Ang ino-order niyan, Ano? juice. Juice. Kita mo, bumuka na. Nadaanan yata ng hangin, kaka. Yan ang sinasabi sa'yo. Sige. Pag yan nag-asawa, nagkaroon ng isang anak, Yan. may karanasan na yan. Of course naman. Ang ino-order niyan, Ano? Coke. Laki na. Malaki yata, kaka. Soup, juice, Coke. Nagbabago ng anyo. Pag yan nagkaroon ng 8, 10 anak, marami ng karanasan yan. Ang ino-order niyan, Ano? wala bang umorder ng iced tea? Wala yata, wala. Akala ko may iced tea. Tsaka ako, kapangyarihan ko, naintindihan ko usapan ng hayop. Porke usapan ng hayop, naintindihan mo. Naintindihan ko yan. Walang kapagtataka. Bakit? Ibaboy kayo. Hindi, yung power of the mind. Nakarinig ka na ba ng kalapati nagliligawan? Hindi nga ako nakakaintindi niyan eh. Alam mo na, discovery ko, Ano? yan palang kalapating pinaka-male knife sa buong mundo. Hindi rabbit? Hindi rabbit kalapati. Galing. Minsan yung barkado si Romy Ladiana ba yun? Oo. Ang dami alagang kalapati nun eh. Yung matataas ang lipad ha. Narinig ko yung kalapating lalaki, nililigaw niya yung kalapating babae. Wow. Alam mo sabi ng kalapating lalaki doon sa kalapating babae? Ha? Paturok! Paturok! Sabi ng kalapating babae, turok mo! Turok mo! Naiintindihan mo. Naiintindihan ko. Ang galing naman. Minsan naimbita naman ako somewhere in Bulacan. Oh, somewhere in Bulacan. House blessing niya. Blessings. Bahay ni Boss G. Gonzales ba yan? Oh, Mr. Gonzales. Oo, laki ng bahay eh. Ang daming bisita. Yeah. Ininom namin beer. Galing. Alam mo, tendency ng beer, jingle ka ng jingle. Of course naman. Abay, nung tatakbo ko ng comfort room, pila-pila tao. Wow. Hindi ko na mapigilan. Yan. Gumawa ko ng paraan. Takbo ko sa likod ng bahay. Sa likod. Doon ako jumingil. Kaya lang nung jumijingle na ako, may nanig akong 3 hayop nagbubulungan sa likod ko. 3 hayop? Ano yun eh, kambing, baka, tsaka yung pabo. Naintindihan mo? Ako pinag-uusapan nila. Sabi ng kambing, Mihi. Mihi. Sabi ng baka, oo nga. Eh, anong sabi ng pabo? Yung pabo, ang laki! Dapat kung mahihain kayo pumalakpak. Thank you very much. Salamat po. We needed that. Huwag po kayong mahihiyang pumalakpak. Totoo Wala hong bayad yan. Alam nyo kasi mga kaibigan, kami pong mga nagtatanghal dito sa ibaba ng entablado, kami po may kasabihan. Kahit wag nyo na ako kaming bayaran, basta't palakpakan nyo lang kami, maligaya na kami. Maraming salamat po sa inyong palakpakan. Sana lang ho ang palakpakan nyo, bayaran nyo ho ako. Hoy, nagpaliwanag na Hindi ako. ako mahirap na tutuhanin yan. Ano naman? Ba't hindi natin sila alay na isang awitin uli? Kung may napapansin ka mo? Yun na nga, alam mo, may napapansin ako sa mga awitin ngayon eh. Nawawala ng mga awiting, When I Fall in Love. Yan ang panahon lang Tito Nova. Nova Villa? Yes. Bata pa naman si Tita Nova. Noon. Alam mo na, uso ngayon yung mga rap-rap. Rap. Huwag naman magagalit sa mga kabataan. Kanina lang doon sa labas, sa tricycle, may kaset tumutugtog eh. Wow. Sabi ng tugtog, jug, chucha, jug, jug, chucha, jug, chucha, jug, jug, chucha.
Gusto kong umutot, pero tayo lumabas. Pati paggutot pinakikialaman mo. Sa this point of time, ladies and gentlemen, we'd like to do a song. Kasi marami po ang mga nanonood sa atin ngayon na hindi naman ho nating kababayan. Hindi lang yun. Yeah. Alam mo kasi ang nauuso ngayon mga revivals, 50s, 60s. But we have so many young ones tonight. Oh. We'd like to do a brand new song, a new wave sound. Song popularized by well-known singer Mr. David Copperfield. And goes like this. Teka, sandali. Hindi singer si Copperfield eh. Yung sa folk arts. Magicero yun. Sabi ni Tita Nova, singer yun. Kung ingat ka sa Tita Nova, kalipsan yan. Sorry, correctional. Yeah. Song popularized by Fralipo Lippi. And it goes like this. To all the girls I've loved. Sabi ko, Fralipo Lippi. Solo ko, banda yung pagbabagdahin mo ko. Travel in and out. Ba't yan ang kinanta mo? Kanya-kanya racket lang yan. We're glad they came along. I'll dedicate this song to all the girls I've loved before. To all the girls I want caress. The Singing Pig. Palakpakan mo. Parang May tao I rin yan. say I found the best. They live within my heart. Forever we're apart. To all the girls I've loved before. The wheels of change are always blowing. And every time I try to stay, the wheels of change continue blowing, and they just carry me away. To all the girls I've loved. All right, Suckerton, baby. Hey yo, yes yo, sex bomb, yo, sex bomb, yo. Ano sinesex ba mo? Layo-layo eh. Yan ang uso ngayon, mga punk. Punk, di ako makapasok. Palibasa, matanda ka na eh. Punk lang, di ba? To all the girls I want caress. Yan, i-sex bomb mo rin. Wala yan, sinisira mo ko dito ah. Bukas ako na magigitara. They live within my heart. Sex bomb ka pa? Forever we apart. To all the chicks I've loved before. The wheels of change are always blowing. The boulevards of broken dreams. And gigalo, nagkagulo. And they just carry. Napunta ro. Ewan ko pati ko nagkamali. To all the boys I love. Hoy, bakit ba? Who travel in and out my mouth. Pasensius. I'm glad they came along. Sorry, talong. To all the boys. Sandali. Sarap. Ay! Bakit ba? Ano ginagawa mo? Kumakanta. Huwag mo na ituloy, masagwa. Masagwa ron. Sasanakit ng baklang baboy. Tawa ko. Alalahan mo, pork chop, dalawa. Kung nagkikahiyan, pati ko natadamay. Masisisim ba kung daming pogi sa harapan mo? Saksi naman tayo maglibot ng lahing Pinoy, hindi nawala sa pagandang lalaki at babae. Pero isa lang ipinapakiusap, samantalang nagtatanghal ka pa, pigilin mo nararamdaman mo. Pipigilin ko? Dapat lang. Kung magkasakit ako sa bato. Watch your language, ha? Sorry na. Pigilin mo, sandali lang. Masyado kang Nakakahiya ka. high blood. So, bakla ka rin? Hindi ko mapigil eh. In and out. Pagirin sa tingnan mo. Whistle!
we're glad they came along. Sari-saring footlongs to all the boys we belong. Before. Thank you. Salamat po. Yung iba dyan, nakabigote pero camouflage din yan. Mata na nga tayo ng serious. Okay. At this point of time, ladies and gentlemen, alam po ninyo, ang Pinoy, kahit saan man makarating, ang pag-ibig ay naroon sa puso. Totoo Kahit yan. tuwid tagulan o may tagaraw. Sa panahon ng tagulan, narito ang awitin para sa inyo. Maestro. I'll never let you see the way my broken heart is hurting me. I got my pride and I know how to hide all my sorrows in vain. I'll do my crying in the rain. Arthritis, rheuma. From the cloudy sky. Iwasan mo na, baboy. You know the rain from the tears in my eyes. You will never know that I still love you so. Though the heartaches remains, I'll do my crying in the rain. Raindrops falling from heaven will never wash away my misery. But since we're not together, I look for stormy weather to hide these tears I hope you'll never see. Someday when my crying is done, I'm gonna wear a smile and walk in the sun. I may be a fool, but to end, darling, you never see me complain. I'll do my crying in the rain. I'll do my crying in the rain. I'll do my crying in the rain. Ba't hindi ubra? I-duet nga tayo. Hindi ka nga obra doon. Bakit? Foundation ng Deaf and Mute yung pinasok ko. Ano? Deaf and Mute. Deaf and mute? Sinong manunod sa'yo? Puro pipit bulag din na lang. Eh di nawit sila awit ng pipi. Anong awit ng pipi? Hindi pa nakita? Paano ang awit ng pipi? Hindi pa narinig? Hindi pa. O tignan mo yung gagawin ko, itong awit ng pipi. Paano? Nag-magic ka ata eh. Yan ang awit ng pipi. Wala ko naintindihan. Gustong malaman? Siyempre. Alam mo yung Noche Azul? Noche Sa Azul? Tagalog, awitin mo. Awit ng pipi yan ha? Natandaan mo, ha? Oo, sige. Tuwing lulubog ang araw, aking mahal, larawan mo ang aking natatanaw. Ako'y luhaan at taos na nagdarasal. Tawag sa may kapal. Asan ang may kapal dyan? Ito lang yan, ang kapal. Dito nagreklamo ka pa. Gusto mo ilagpas ko pa rin, eh? Ang may kapal yung setas hindi sukat. Tignan mo yan, magagalit ka sa samantang hindi ka nakaintindi ng international language. Sign language. Talaga bang nakakabasa ka ng sign language? Nag-aral ako niyan. Nag-aral ka niyan? Yeah. Pwes, may pababasa ako sa'yo. Hindi, pasubali lang ako. Ano yun? Mga disenteng taong karap nating gabi, walang kabastusan. Huwag kang maglala. Walang kabastusan ang gagawin ko. Good. Makinig kang mabuti. Merong 4 na piping nag-uusap. 4. Sabi ng unang pipi,
Bakit? Bakit? Mukhang hindi tayo nagkaintindihan, kaka. Hindi nagkaintindihan. Kababanggit ko lang walang kabastusan. Walang bastos sa ginawa ko. Hindi. Buti na. Oo. Kahit malayo ka, alam mo sinesenyas mo. Iniisip nyo kasi, huwag kang matakong bahala riyan. Ayusin mo naman. Sabi ng pangalawang pipi, Ada! Ay! Dumapres pa. Sumablay pa. Bastos yan eh. Walang bastos sa ginawa ko. Hindi. Hindi. Nga. Pare walang ganyan. Mga diskente ito. Dalawang pipi na lang. Sabi ng pangatlong pipi, Ada! Ada! Yan, sigurado na ako. Bakit? Como facial expression. Huwag mo tingnan yung mukha ko. Ada! Oh. Anda! Walang ganyan ng kaka. Isang pipi na lang. Sige. Sabi ng pangapat na pipi, Ada! Ada! Yan, sigurado na ako. Bakit? Ang saya ng mukha mo. Huwag mo tingnan yung mukha ko. Ada! Anda! Walang ganyan ng kaka. Akala ko ba nakakabasa ka ng sign language? Wala akong naintindihan, puro bastos. Pues, makinig kang mabuti, ipapaliwanag kung bakit hindi bastos naman ginawa ko. Dapat lang. Yung apat na piping yun, hindi magkakakilala. Ngayon? Noon lang sila nagkita-kita, kaya't nagtatanong kung tiga saan sila. Mhm. O, di ba yung una, ganun daw? Ganyan. O, siya raw ay tiga Tacloban. O, kita mo tinatakloban? Yung ganyan. Yan ang tiga balik-balik. O, kita mo binabalik-balik? O, Yung ganyan. yan ang tiga Masbate. Probinsya yon, Masbate. Yung ganyan. O, yan ang Panay. Thank you very much. Salamat po. Thank you. Maraming salamat po. Thank you very much, ladies and gentlemen. Before we go on, we'd like to acknowledge some visitors Yeah. who just arrived from Beijing, China. Hope you won't mind i-acknowledge lang po namin sila, but we have a problem here. They don't know how to speak Tagalog or English. Oh. Kaya po babatiin namin sila in Chinese language. Opo. Hindi nitatanong mistisong Chinese po ako actually. Totoo po yan. My father's from Amoy, my mother's from Pokien. Kaya ho magulang ko, Amoy Pokien. Ba't ba sila Huwag nagtatawanan? mo kasing pagdugtungin ang sagwa ng dating. Yun ang basa ng magulang ko Huwag eh. mo lang pagdugtungin. Balik rin natin para hindi masagwa. Sige. Sila ay tiga Pokien, Amoy. Wala, may amoy pa rin. Babatiin ko lang Ako sila. na ang babati, turo mo ko ng Chinese. Mahirap ang Kaya nga Chinese. nagpapaturo eh. Yung madali lang. Ano ba ang gusto mo malaman sa Chinese? Gabi ngayon, good evening. Good evening. Yep. Yan, madali sa Chinese yan. Good evening. Pakinggan mo ha. Kowe lai ping. Kawilay pin. Lagyan mo feelings. Kowe lai ping. Kawilay pin. Very good. Ano pa? Good morning. Good morning. Madali sa Chinese yan. Good morning. Sa Chinese ganito yan. Ping lai. Kowe. Pingla. Kawe. Very good. Ano pa? Teka muna sandali. Bakit? Ano yung good evening mo? Good evening. Oh, Kowe lai ping. yung good morning mo. Ping lai. Kowe. Wala, yan mukhang bumaligtad lang ah. Ano ba kabaliktaran ng gabi? Maga. O, di baliktarin mo rin. Biniligtad mo eh. Nagpapaturo ko matino sa Irene. Kung wala kang tiwala, forget about it. Huwag naman, ano pa alam mo? Gusto mo mahirap? Yan. English, gagawin kong Chinese. Wow, ang galing. Mahirap yon. English, Chinese. Aha. Washington. Uy, ang galing. English yan. Washington. Sa Chinese, Tong Xinhua. Sabi ko. Matama ko isipin talaga bumabaliktad lang eh. Chinese yung kasi iniisip nyo O, eh. ayusin mo. O si Raulo. Chinese? Mahirap sa Chinese yan. Si Raulo. Sa Chinese, Wang Bu. Mukhang may katunog eh. Hindi. Pag binaligtad mo, Chinese O, yun. sige, ano pala mo? Hindi na virgin. Kuidaw. Ang dahil magandang babae nasa paligid natin, mag-iingat ka. Huwag kang matakot. Chinese naman to. Hindi naman nila maintindihan yan eh. Bagay. Hindi na virgin. Sa Chinese, Wang Lu. Huwang! Alam masagawa ang babagsakan. Bakit na naman? Huwang, luwang. Huwag mo dugtong yung Wang Lu lang. Ayusin mo. O sa Hawaiian tayo. Ako na magtatanong. Ano ang gusto mo malaman sa Hawaii? Ano sa Hawaiiang cesarean? Cesarean. Sa Hawaii. Tahitian. Yung bakla. Why, Kiki? Bullshit. Palibasa, wala ka lang kundi English Tagalog eh. Naalam magtanghal tayo sa Japan kasama si Tito Dolphy? Oh, 5 days tayo ron. Sa loob ng 5 araw na yan, pinag-aralan ko salita ng Hapon. Sa 5 araw lang. Nang kayo magawin ng Frankfurt, Germany, pinag-aralan ko salita ng Germans. German? Nang kayo magawin ng France, pinag-aralan ko salita ng mga French. Sandali. Ibig mo sabihin, hapon,
French, tsaka German. Gusto mo turuan sa kanila walang bayad? Walang kalokohan yan. No problem. Nakakaya sa mga bisita natin. Akong bahala. Turuan mo ako ng hapon. Sure. Ano ba sa hapon yung Mang Kiko? Mang Kiko? Oo. Kiko man. Sandali. Parang tinatarantado mo ko ito. Hapon ba yon? Mang Kiko, Kiko man. Parang toyo eh. Ano sa hapon ng magazine? Wakasan. Comics yan eh. Yan ang magazine sa hapon. Wakasan. Yan. Ano sa hapon ng mayaman? Nakakutsi. Anong nakakutsin? Hindi ka mayaman doon, magkakutsi ka. Klasang hapon. Parang Tagalog talaga Akong eh. bahala. Ano sa hapon yung binitay na? Ichigaray. Patay na yun eh. Kaya binabagay ito tularan eh. Serious tayo. Serious. No more fooling around. No more fooling around. I-Englishin ko, hahaponin mo. English hapon. Serious na. Serious. Ano sa hapon ng is this your car? Is this your car? Ano sa hapon yan? Oh, tumuto. Parang Tagalog talaga eh. Hapon, ang kulit eh. Ano sa hapon ng is this my car? Is this my car? Ano sa hapon yan? Oh, tukuto. Talagang tinatarantado mo ako, Sino no? ba nag-aral? Ikaw. O racket ko to. Isa pang English gagawing hapon. Sure. Serious na. Serious. Ano sa hapon ng is this your noodles? Is this your noodles? Ano sa hapon yan? Mickey Moto? Sarado na yun eh. Ano sa hapon ng kalbo? Bemboroko. Artista yun eh. Sa tatang inihalo sa Tagalog yun. Sa mga hayop naman tayo. Sa hayo. Ano ang baboy sa hapon? Baboy? Yan. Kamukha mo. Sige, tumawa kayo. Tataba din kayo, kala niyo. Anong baboy sa hapon? Kamukha mo. Eh, gwapo. O, kamukha ko. Buiset! Sa French Eh, tayo. masalo akong sanay. Ingat ka, may mga foreign job, baka makaintindihan tayo. Filipinos are born intellectual. No problem with that. Okay. Ano sa French ang flower? Le fleur. Totoo ba yun? Yes, le fleur. Le fleur. Mismo. Ano sa French ang ilong? Lenos. Sandali lang. Parang English lang, yun ang man le. French. Lenos. Ano sa French ang back? Lekod. Yan, Tagalog na. French. Likod. Ano sa French ang circumcise? Le tout. Anong leto? Tule. Buiset. Binaligtad mo lang eh. Ano sa French ang dumi sa katawan? Le vague. Eh, mahilig sa sex. Le vague. Hoy! Mga French fries yata yung Eh, bumbo. puro kakalukuhan. Sa German tayo. Eh, mas lalo akong sanay. Ayusin mo na. Akong bahala. Ano sa German ang chocolate? Van Houten. Masarap Yes, we yan. have chunky Fruits, nuts. Kompleto po yan. Van Houten. Yes. Ano sa German ang bakla? Zip-zip Houten. Huwag kang hysterically papaliwanag ko! Ang salita sang la is quitting up the tweeting hackten. Yung tsokolate nga, Van Houten. Van Houten. Sip-sip. Houten. German ba yun? German yun. Parang naintindihan nila eh. Abay, nakarating rin ng German eh. Ibig mo sabihin ako lang hindi nakarating ng Germany? Bakit? May passport ba ang baboy? Wala. Why? Ayusin mo. Akong bahala. Ano sa German ang matandang dalaga? Matandang dalaga? Yan. Takot sa Houten. Anong takot sa hotel? Tatanda ba naman? Hay! Parang Tagalog talaga eh. Ano sa German ang matandang binata? Laylay na Houten. Bakit pa puro Sila hotel? Houten-haven. Parang Tagalog eh. German. Ano sa German ang playgirl? Playgirl? Oo. Open sa Houten. Ano sa German ang hostess? Sawa sa Houten. Ayos naman na! Ayus. Ano sa German ang biyuda? Zabig sa Houten. Neplimis. Ano sa German ang tomboy? Walang Houten. Ano sa German ang dalaga? Bitin sa Houten. Ano sa German ang buntis? Dahil sa Houten. Eh, nakapanganak na. E balik sa Houten. Ano sa German ang madre? Galit sa Houten. Ano sa German ang pare? Bigong Houten. Ano sa German yung lalaking nilalayo ng mga babae? Bautin. Ano sa German ang sugar daddy? Hut-hutin. Kumata na nga tayo. Thank you very much. Maraming salamat. You're indeed Thank you. wonderful. Salamat po. Sandali lang. Bakit hindi mo turuan ng German words na walang kalokohan? Why not?
At this point, ladies and gentlemen, tutulungan kayo ni Chappie ng German words na natuto niya sa Frankfurt, Germany. Ano sa German yung thank you? Thank you. Danken. You're welcome. Donuts. Dunkin' Donuts yan eh. Hindi sponsor Kala ko dito. sponsor. Wala ko naman kalokohan eh. Para bibilib ka sa airpot ko. Bakit? Ang airpot ko, kumakain isang buong manok, kulang pa. Isang buong manok lang pinagmamalaki mo rito? Bakit? Airpot ko, isang buong lechong baka kinakain. Yun naman ang kalokohan. Alahi kami ng matatakaw eh. Pero wala pa rin sa airpot ko. Mas matindi pa ron? Yes. Bakit na naman? Airpot ko kumakain ng ilaw eh. Ayan ang kalokohan. Iyan ang totoo. Hindi kinakain ng ilaw. Ibahin mo, airpot ko kumakain ng ilaw. Ang airpot mo, kumakain ng ilaw? Oh. Paano nangyari yun? O isang gabi, narinig ko, sinabihin nanay ko, Ling, patayin mo ng ilaw at kakainin ko na yan. Hoy! Ibang ilaw yun! Iba ba yun? Kala ko pre-pre wala ang ilaw. Mukhang marami kumakain ng ilaw dito ah. Porque alam natin ang Pinoy comes to music kapag man yan ay wala hangganan. Totoo yun. Tignan natin ang audience natin, how far they can go as far as music is concerned. Sa papanong paraan? Ba't di natin ibalik ang awiting sumikat noong 1950s and 1960s? Alam natin, majority sa guest natin yan, hindi na inabot ang awiting yan. Totoo naman yun siyempre. Pero tanda mo, kaibigan, na pagiging music lover ng Pinoy, nasa puso't walang hangganan. Right. Kapag ang inawit ko yung nagustuhan nila, malalaman mo yan sa pamagitan ng palakpak. Papalakpak sila. Yan, kapag inawit ko yung nagustuhan nila, the same way, malalaman mo rin yan sa pamagitan ng palakpak. Sandali lang, ibig mo sabihin parang contest tayo, parami ng palakpak. Call ka? Alam mo, mas maganda, lagyan natin ng pusta. Sure. 20,000. 2,000, malapit sa katotohanan. 2,000. Maestro, music. Remember. Only you, yes, can make all this world seem right. Ang dami mong kamag-anak ha. Tunay yan. Only you 1-0. can make the darkness bright. Only you and you alone can truly like you do. And the thrill my heart would love only you. Don't Wala. ever leave me. Wala. No, don't Pasalamat ka na awa sila. say goodbye. If you do, I'll be the lonely one. I'll sit down and cry over you. My prayer, yes, is to linger with you. Daya mo, sinesenyasan mo eh. 2-0. Bakit? Penalty. Ano yung basketball? Walang dayan, 2,000 lang eh. And your lips close to mine. Para sa mga senior citizen. Yes. You give your hand to me. Wow! And then you say hello. I love Thank that you. song very much. And I can't hardly speak. My heart is beating so. And anyone could tell. You think you know me well. No, you don't know me. Here's another song from the famous Platters to all of you. Flutters. Heavenly shades of night are falling. It's Valentine. Young Twitch. Out of the midst, your voice is calling. Kabla. It's Valentine. Well, purple colored curtain mark the end of the day. I'll hear you, my dear, at Valentine. Para sa mga nagagandahan din lang ngayong gabi. Yes, to the lady of the house. Oh, my love. Yes, My wonderful. darling. Oh, Thank Leo, you. that's a song. I've hungered I love for your touch. Are you still mine? Doon sa lahat ng may mga bigote. Bigote. Hindi balbas. Oh, yes. Ay, kukunti lang. Ang hindi pumalakpak, mamamatay. Hoy! Nag-counted! I-count mo na. Tinakot mo eh. Ay, natakot eh. Pati babae, wala namang bigote. My knees is hot. I pretend too much. I'm lonely
Neil Sedaka. How I'd like to look Yes. into that little book, the one that has the lock and key. Say I'm the boy that you care for, the boy who's diary. Crazy. I'm crazy. 14 para 15. Hoy! I'm crazy for trying. Yes, I'm crazy for crying. And I'm crazy for loving you. And they call it popular. Wow! What a Salamat wonderful po. song. Guess the level. Mukhang panalo ka, Dong. Kajut lang, kajut. How a young heart really feels. And that's why I love her so. Well, at this point, ladies and gentlemen, reminding each and everyone to please join us by clapping your hands to rhythm. Sabay-sabay We tayo. will count para sabay-sabay po tayo, okay? You ready? Here we go. One more. Here we go! Those were Come on. the days, everybody. We thought we'd never let. We'll sing and dance forever. Come on, it's good for your heart. We live a life we choose. We find to never lose. Oh, we were younger and still knew how to wait. Lie, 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 lie. Ang kanya'y lay, lay na. Lay, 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 lie, lay, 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 lie, lay, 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 lie. Lie, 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 lie. Thank you very much. You're wonderful. Maraming salamat. Do you like more? I can hear you people. You like more? Yes, thank you. Pagkaya lang iniisip mo eh. Gutom na ako eh. Pare nga pala, maalala ko. Bakit? Ba't ang aga-aga mo rin sa lobby sa taas? Kanina? Oh. Supposed to be may kausap ako, hindi naman dumating. Hmm. Magsi-7 na. Lakas pa ng ulan. Bagay. Standby muna ako sa lobby. Uy, alam mo, naka-standby ako kanina, pare. May pumasok na babae, ang tangkad. Wow. Tapos yung damit niya yung lokat. Lokat? Ang laki ng Mount Ararat. Nahulog yung susi. Pagdukwang na ganon, abay, nakita ko yung dibdib, pare, ang puti-puti. Ano kapagtataka ron? Bakit maputi yun? Tingnan mo itong tango. Naalala mo nag-show tayo ng Kuwait? Oo. Naalala mo ba yung nasa BMW? Yung balot na bulot ng kulambo? Doon din mag-check-in sa Gulf Hotel? Oo, nakita ko yun. Pagdating sa Gulf Hotel, tinanggal yung balabal na ganyan eh. Ang puti-puti, Lebanese pala. Bakit nga maputi yun? Pabira naman. Todo pala sa kotse, dinaarawan. Siyempre, ang tendency niyan, maputi. Ang ibig sabihin, pag hindi narawan, maputi. Siyempre. Kalokohan. Totoo yun. Bakit yung itlog mo, hindi narawan, itim-itim? Aray, naku. Niloloko mo yung mga tao eh. Siya tumatawa para maputi yung kanya. Hoy! Ladies and gentlemen, we have the old saying that laughter is the best medicine. And do you know that happiness is relative? Yes. Just think happy and you'll be happy. Right. Smile, the world smile with you. Yes. The same thing with success. Success. Success is also relative. More success, more relatives. Buisit. Maganda na dramatic na eh. Mga kaibigan, sa lahat ng bansang aming nararating, lagi po namin binabanggit sa ating mga kababayan sa labas ng bansa, at tayong mga Pilipino, anuman ang problema natin sa ating sariling bansa, kaya natin. You know why? Being the only Christian country in the Far East, we Filipinos believe that there is somebody up there, a God is willing and able to give us a hand. This is our favorite song. Whenever you have problems in life, don't worry. Just believe that when you walk through that storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm is gold. The sky and the sweet silver sun
of the lark. Walk on to the wind, walk on to the rain, till your dreams be tossed and blown. Walk on, walk on, with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Thank you very much. Maraming salamat. Magandang gabi. Thank you.